Ito yung Asian Store na sinasabi ko. Thailander yung mga nagtitinda dito. Pero nagtitinda sila ng mga bagoong, mga pang sa atin. Ayan, pasok na kami. So ito, papasok na kami sa Asian Store dito. Meron silang mga gabi. Ayun o. Ayun, kamuti, masarap. Ayun o, yung mga ano nila. Yan. Ito yung madalas na binibili ko. Ito. Yan. Tsaka yun, may dati puti sila. Yun. Silver Swan. Mamasita. Uy, may mamasita daw sila. Barbecue marinate. Marinated daw yung barbecue. Meron silang Mang Tomas. Ito yung bagoong nila. Nandito yung, ito yung mga pang halo. Ay, ano ba yan? Sa halo-halo sa atin. Yan. Yan. Saan ba yung bagoong nila? Ayun yung mga bagoong nila. Ayan. Barrio Fiesta. Yan. More on mga Asians, mga iba-ibang Asian na sausawan. Yan. Ito mga noodles. Yan. Wala yung bihon na hinahanap ko dito, yung golden bihon. Wala na sila dito. Ano na lang, sotanghon. Ayun o. So yun, kumpleto lahat sila dito. Yun lang yung dati meron sila, ewan ko ngayon wala. Yan, mga sarsa. Yan, kumpleto, merkado. Yan. Pero bibili ako ng sauce ng spaghetti. Ayan. Dito na ako. Bibidyohan ko na siya. Ayan. Ayan. Sauce ng spaghetti. May mga sauce din sila ng Korean sauce yan. So Korean. Iba-ibang ano nila. Dito may mga kangkong. Ayun, may mga papaya sila. Ayun, may puso sila ng saging. Yung ano, naghahanap ako, wala na. Ayan o, kompleto. Wala lang sila ng noodles na pang Pinoy dito. Dun sa kabila meron. Yan. Yun. May lumpia wrapper sila. Mayroon na silang maliit. Nung nagpunta ako last dito, wala na silang maliit. Ito mga Nor cubes, mga mamasita na caldereta. Yan. Tinola. Adobo, menudo, ayan, kompleto na sila dyan. Ito mga longganisa pa, meron pa sila dyan. Ayan. Ayan. Ito yung tindahan nila. Okay. May mga North soup sila. Ayun, mga North soup. Ayan. Ragnaradu, okay. Yo, mama. Yan. Yung langka dito, next week ko sila bibilin. Yung langka yung nilalagay sa bilo-bilo. Yan. Sa ngayon, bibili ako ng wala sila. May Milo din sila. Magkano ko yan. Yan, Milo. Tutal ko to. May Milo sila. Ayan o. Milo. May mga cup noodles. Iba-ibang klase ng cup noodles. Ito. May Indomie din na ganito. Napansin ko ito. Sila ako dalawa. Ayan.
may magic sarap sila dito. Hindi kami gumagamit ng magic sarap or betchin. Ayaw ng asawa ko. Gusto asin lang at saka paminta. May century tuna din sila. Ayan. May corn beef sila. Corn beef pure foods. Namiss ko to. Ay, may ligo rin sila. Ligo. Ayan o. Ligo sardines. Kuha din ako ng magkano? 12 yan. Kuha tayo ng basket. May ligo sardines sila. Ayun. Ay, ligo sardines. Ayan. Next month is 6 months ni Ragnar. Mag-spaghetti, fried chicken, and bilo-bilo ako. So, hinahanap ko yung ay, may boy bawang din sila. You know. Boy bawang. Dali nga. Makakuha nga ng boy bawang. You know. May boy bawang sila nga. Ayan. May kopi ko sila. Ayan. So, wala yung hinahanap ko na ano. Yung Del Monte na pang spaghetti sauce. Dati marami dito. Nasaan na sila? Pwede ka nang nak? Ayan, nagtitinda din sila ng mga ganyan. No? Gamit na ganyan. Mamaya tatanong ko nasaan na yung sauce ng spaghetti. Yes. Meron din sila yung mga Korean, ano dito, yung fast food, ay yung mahanghang na, ano ba yun, noodles. Ayan, wala sila, yun may century tuna sila. Century tuna. Ayan. Before inte, what's this Del Monte spaghetti sauce? Oh, nej, inte nu. Oh, Det är inte nu. slut, ja. Okej. Oj, det är Ja, slut. det kommer snart igen. Ayan. Kanske nästa. Yeah, okay. Nakapagsalta ako ng konting siyanista. Ayan yung suki ko. Yan ang magandang suki ko na kahera. Ayun o, may sili sila na buyo at gandos. So, saway ka. Ayan yung store nila. Punta kayo dito guys. Marami silang mga products dito na kompleto. Ayan. Dito kayo mamili. Ayan. Bye-bye na. Dito muna kami. Bye-bye. Hi guys, ito yung mga pinamili ko kanina, Indomie. Ito yung Indomie na nung nasa Saudi ako, ito madalas kinakain ko dito. Lalo na yung chicken. Ito parang pansit canton siya. Tapos, boy bawang. Ito isa sa paborito ko sa Pilipinas. Yung boy bawang. Gusto ko yung cheese, kaso pinili ko muna barbecue. Ligo sardines, yan. Gusto ko na, namiss ko yung mga sardinas sa atin. Tapos Milo, yan. Pantulong sa, ano ko, milk. Pampadami daw ng milk yan sa breastfeed. So, yan guys. Ito yung mga napamili ko kanina.